Assalamualaikum. Ako po si Alia and welcome po sa aking channel. Kung bago po kayo dito, please consider subscribing and paki-click po ang bell button para ma-notify kayo kapag meron akong mga bagong videos na i-upload. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang household items and common words in Arabic, mga kagamitan sa bahay, mga bahagi ng bahay, at mga karaniwang salita na ginagamit araw-araw. Bait or manzil, house. Bait or manzil. Hadika, garden or park. Hadika. Bab, door, pinto. Pagka singular or isahan, bab. Kapag plural or maramihan, abwab, doors, mga pinto. Abwab. For example, al-abwabu tuglok, the doors are closing, magsasara na ang mga pinto. For sure, naririnig nyo ito kapag sumasakay kayo ng train. Sa metro station ay sinasabi ito. Al-abwabu tuglok. Madkhal, entrance, pasukan. Madkhal. Garage, garage. Khuruj, exit, labasan. At bibigyan ko kayo ng verb or pandiwa na related dito. Dakhala, yadkhulu. Dakhala, past tense, nakaraan na. He entered, siya ay pumasok. Yadkhulu, present tense, kasalukuyang ginagawa. Siya ay pumapasok. Ghurfa, room, kwarto. Kapag singular or isahan, ghurfa. Ghuraf, rooms, mga kwarto. Kapag plural or maramihan, ghuraf. Ghurfatun nawm, bedroom, silid tulugan. Ghurfatun nawm. Misbah, lamp, ilaw. Misbah. Ghurfatul julus, living room or sitting room, sala. Ghurfatul julus. Galing siya sa salitang jalasa. Jalasa, yajlisu. Jalasa, past tense, nakaraan na. Hisat, siya ay umupo. Yajlisu, present tense, kasalukuyang ginagawa. He sits, siya ay umuupo. Ghurfatud dirasa, study room. Ghurfatud dirasa. Maktab, office, opisina. Maktab. Ghurfatu ta'am, dining room, silid kainan. Ghurfatu ta'am. Wajba, meal. Wajbat, meals. Ta'am, food. Mat'am, restaurant. Matbakh, kitchen, kusina. Matbakh, forn, oven. Hammam, toilet or bathroom. Hammam. Mirhad, toilet bowl. Mirhad. Mir'a, mirror, salamin. Mir'a. Nafida, window, bintana. Nafida. Sitara, curtain, cortina. Sitara. Mga kagamitan sa bahay. Athas, furniture. Athas. Kursi, chair, upuan. Kursi. Arika, sofa. Arika. Sarir, bed, kama. Sarir. Tawila, table, mesa. Tawila. Magsala, magsala. At ang related na verb or pandiwa ay ghasala, yaghsilu,
to wash. Ghasala, past tense, nakaraan na. He washed, siya ay naghugas. Pwede ring gamitin sa siya ay naglaba. Ghasala. Yaghsilu, present tense, kasalukuyang ginagawa. He washes, siya ay naghuhugas or pwede ring sabihin na siya ay naglalaba. Ghasala, yaghsilu. Haud, lababo. Tilfaz or televizyon, television, TV. Thalaja, refrigerator. Ghasala or ghasala otomatikiya, washing machine. Ana agsilul malabis. I'm washing clothes. Ako ay naglalaba ng mga damit. Ana agsilul malabis. Hanggang dito lang po muna tayo. At kung meron kayong natutunan, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share at mag-subscribe po para sa ating mga susunod na videos. Maraming salamat sa panunood. Maasalamah!